Para sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago sa kaluma, mga supporters, dumaan, dumalaw at bumisita sa channel natin, lahat ng mga ka-viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. Kung noon ay nagbigay tayo doon sa mga kasamang technician natin na wala sa grupo, ang binibigay natin doon ay mga kit tsaka electronics, active components. Ngayon naman ang bibigyan natin ay gadget. So, kung noon ay binibigyan natin ay yung wala, ang bibigyan natin ngayon ay yung meron. So, bakit nga ba meron yung bibigyan natin? So, itong meron na to, ito yung taong napakabait at napakamatulungin lalo na sa mga kasama sa Electronics Technicians Group. Dito, bakit nga ba siya yung napili ko? Dahil nung makita ko yung video niya, doon ko nalaman na grabe yung ginawa niya para umangat yung channel natin. Doon niya binuhos niya doon yung kanyang time and effort, yung kanyang knowledge and skills, pati yung bulsa niya mismo, ginamit niya para tumaas yung channel natin. So, maraming salamat sa iyo. Alam mo na kung sino ka. At hindi lang to siya nag-iisa. Meron din siyang mga kasama na nagbibigay din para masuportahan tayo. Okay, so maraming salamat sa inyo. Sa susunod ko na kayo babanggitin. Huwag muna ngayon para medyo may thrill naman konti para doon sa mga kasama natin sa grupo at pati na rin sa mga kasamahan sa grupo. So, maraming salamat sa inyo dahil napakarami natin sa grupo at hindi naman tayo lahat tech vlogger. Sa lahat ng mga ka-tech vlogger, alam kong sumusuporta kayong lahat sa akin. Maraming salamat at para doon sa mga hindi tech vlogger, ramdam ko pa rin yung support nyo na sa bawat video ko ay nandoon kayo. So maraming salamat din sa inyo at maraming salamat sa ating lahat sa Electronics Technician Group at sa sarili kong grupo. Kahit na kakaunti lang tayo at nandun pa rin kayo lagi sumusuporta sa akin. Yung Electronics Technician International at marami din doon yung mga foreigner. So thank you. At ito ngayon, ito yung ibibigay natin. Hindi naman to yung makapagbigay tuwa at buong kasiyahan sa isang tao. Maliliit na bagay lang naman kasi yung magbibigay ng total tuwa at saya ay si Lord lang naman. Sitong sa atin ay sana ay makapagpangiti tayo ng isang tao na mabigyan natin ito. Ay ito yung tinatawag para sa hindi mga nakakilala nito. Ito yung tinatawag na isang uri ng sound processor. So, digital delay, isang delay na madalas ginagamit sa mga musical instruments. Katulad ng mga electric guitars, ano pa ba, mga keyboards. So, keyboards, piano, organ, synthesizers, iba't ibang klase ng keyboards. Tapos, iba't ibang klase din ng musical instruments ang magagamit dito. So, microphone, pwede rin mga sources ng sounds. So, i-feed lang natin dito. So, hindi ko na i-review dahil may review naman ako nito. Meron akong upload dito mga siguro more than a year na. Abangan nyo na lang yung i-review ko na DD3. Ito kasi DD5 nga pala yung i-review ko. Ito kasi DD3. So matagal na kami magkasama nito sa loob at labas ng bansa. Siguro more than 20 years. At ngayon nandito na tayo. Permanente na tayo dito sa Pinas. At nandito pa rin siya sa tabi natin. At ito, ipapakita ko sa inyo. Ititest natin na para malaman nyo at marinig nyo na buo pa rin siya hanggang ngayon. So napakatagal na nitong modelo na to. DD3. Ito yung pinakaunang digital delay sa history ng musical gadgets. Kasi yung unang lumabas ay analog delay. So dito kung mapapansin nyo, digital delay. So sila yung boss yung unang gumawa ng digital delay na ganito. So yung boss nga pala ay ano yan, yung may-ari ng boss ay
Roland. Siguro kilala nyo naman yung Roland Products o Roland Company. So sa kanila to. At ang maganda lang dito ay yung input niya napakataas tsaka yung output niya napakataas din. So kung ano man yung i-feed mo dito, so halos makukuha niya lahat. Compatible siya sa lahat ng gadgets. Tapos yung output niya halos compatible sa lahat ng amplifiers tsaka pre-amplifiers. So ito yon. At meron din tayong isang iconic vocal microphone ng Shure, yung PG48. Tapos sinamahan na rin natin ng isang microphone capsule ng Shure din. Pero hindi to siya pang PG48 na Shure, kundi sa isang mas mataas na modelo ng vocal microphone. Okay? So ito yon. Bibigay natin siya. So sana naman matuwa ay itong ibibigay ko sa iyo, hindi ako nag-aalangan at nag-aatubiling ibigay ko to sa iyo dahil alam ko namang magagamit mo to at alam ko namang iingatan mo rin. So ito lang muna yung may ibibigay ko ngayon para naman doon sa mga kasama niya dahil alam kong marami sila. Hindi lang itong tao na to ang pagbibigyan ang gumagawa ng paraan para umangat yung channel. So marami sa grupo. Halos lahat ng member sa grupo ng mga tech vlogger sumusuporta sa atin. So mag-pray lang tayo ng mga mas maraming blessings pa dumating para naman ay lahat sa atin ay maambunan. So ngayon dito try natin, titest natin siya para marinig nyo mismo kung ano yung magiging contribution ng ating digital delay sa music na i-feed natin. So okay, so uunahin muna natin, hindi tayo maglalagay ng effects. Okay, ito. Ayan yung walang effects. Ngayon, lagyan naman natin. So ayan, narinig nyo na, gumagana pa siya kahit na medyo matagal na. So ito yung ginagamit ko dati nung medyo kabataan pa tayo, mahilig pa tayo sa music, mahilig tayo mag-mix, maglagay ng mga effects sa iba't ibang klaseng music. So nag-iba na yung buhay natin ngayon at ito na yung time na isi-share naman natin sa iba yung mga karanasan natin. So hanggang dito na lang. Maraming salamat para sa makakatanggap nito. God bless at salamat uli. God bless. Bye-bye.